What's up mga kasunggab? Eto na naman tayo. Gagawa na naman ako ng bagong tutorial. Unang-una po sa lahat, huwag niyo pong pansinin kung anong nasa background ko. Yung pansinin niyo, focus on me. Eyes on me and listen to me what I am talking to you. Kasi gusto kong malaman niyo kung paano talaga gawin ang ating gagawin natin ngayon. So hindi naman sa pagmamayabang guys, gusto ko lang po ulit i-share sa inyo kung ano yung mga nalalaman ko o natututunan ko kung paano gumawa ng thumbnail. So malamang-lamang una sa lahat, nakita nyo na po ito sa video ko bago nyo po ito clinic. Kaya malamang-lamang alam nyo na po kung ano yung topic natin ngayon. Okay, so ngayon guys, tuturo ko po sa inyo kung paano nga ba gumawa ng thumbnail. Simpleng thumbnail lang po. Siyempre, yung natututunan ko lang po. Diba? So, ibig sabihin, mahalaga po yung thumbnail sa bawat video na upload nyo sa YouTube. Kasi dahil sa thumbnail, dito na iinganyar o na-encourage o napapaklik yung bawat manonood every time na naghahanap ng mga videos. So, siyempre, kapag nakikita nila yung magandang thumbnail, so, napapaklik sila. So, kailangan maganda yung thumbnail natin. Okay? So, unang-una nga pala guys, hindi pa ako nagpapakilala. Ako nga po pala si Agayotila mula sa bayan ng Salcido, Star Samar. So guys, bago lang din po akong YouTuber. Kaya, pasensya nyo na po kung hindi pa masyadong ganun kalinaw o ganun ka-knowledgeable yung mga nasasabi ko. Okay? So, paulit-ulit ko po itong sinasabi kasi tanggap ko po sa lahat na hindi pa talaga ako as in ganito kagaling mag-YouTube or mag-vlog. Pero I'm just trying hard to do something best or to do better on what you are expected. Okay? So yun guys, ayun na nga po, punta na po tayo sa topic natin. Paano nga ba gumawa ng thumbnail? Unang-una po sa lahat guys, yung ginagamit ko ay yun yung may tuturo ko sa inyo ngayon. So ngayon, yung ginagamit ko po ay kailangan nyo po munang mag-download ng mga application na gagamitin nyo or mga editing apps. Okay? So, may ginagamit ako tatlo po yung ginagamit ko. Una, gumagamit ako ng PicArt. Okay? So, PicArt. Sunod naman po is Pixelab. And then, yung lastly naman is YT Studio. So, kasali po yung YT Studio kasi doon po natin ma-upload or paano ma-upload yung ating mga thumbnail. Kaya sinali ko po yun sa mga apps na kailangan gamitin para makagawa tayo ng kompleto at magandang thumbnail. Okay? So yun guys, panoorin nyo po ito hanggang matapos para matutunan nyo po lahat kung paano gumawa ng thumbnail sa simpleng paraan at sa simpleng kaalaman ko lamang po. Okay? So yun guys, sisimulan ko na po yung video natin. Okay, sisimulan ko na po yung video. Antayin nyo po ito maya-maya at gagawin na natin to. Tara guys. So ayan na tayo mga kasunggab, dito na tayo magsisimula kung paano gumawa ng thumbnail. Unang-una po, punta po tayo sa PicArt. Yun po yung una kong gagamitin para kumuha ng picture o photo na kailangan mong tanggalan ng background. So antay-antay lang po tayo kasi naglo-loading pa yung PicArts natin. Antay lang po muna tayo. So dito po natin gagawin o tatanggalin yung background na gagamitin natin doon sa Pixelab. Okay, so kung anong photo o picture na kukunin nyo dito, may i-edit nyo dito, ay pupunta natin sa Pixelab. Okay, so ngayon guys, nandito na tayo sa PicArt. So ngayon, nakikita nyo, kailangan siya ng internet connection. So paki-open nyo lang po yung internet connection nyo at kung wala pa kayong account, tagal ng loading guys, pasensya na po. So be patient lang, hindi pa lumalabas yung mga pictures na i-edit natin para makagawa tayo ng thumbnail. So ayan po guys, yan, nag-loading na naman siya guys. So may problema na tayo sa cellphone ko, pasensyahan nyo na po. Sorry, okay. So sana po nagustuhan nyo po yung napanood nyo. All photos. Naglalag yung cellphone ko. Simpleng thumbnail, okay? So pipiliin photo dito na sa gallery. Tapos punta po tayo sa camera kung saan gusto niyo kumuha. Pero
Kayo lang kung saan nyo gustong kunin yung mga picture nyo, gagamitin nyo sa thumbnail. Sa, sa mga, sa pictures. Sample ito na lang guys. Okay, ito na lang. Yan na guys, madaming sa PicArt. Maloko na ko. So ayan po na guys, yung nakita nyo, yan yung pinili ko. Ngayon, gagawin pag gumagawa ko ng thumbnail. So pagkatapos, gusto nyong kunin, kailangan maging kulay pula siya lahat, okay? So, pasensya na po, naglalag talaga yung cellphone ko. So, ganyan yung kukunin yung photo. Okay, so yan po. Ganon. Pagkatapos po mga kasunggab, click nyo lang po yung arong nasa taas, yung nasa left side. Click nyo lang po yun. Tapos, yan na po, creating a sticker. Antay-antay lang po tayo mga kasunggab kasi naglo-loading. So yan guys, pag nakita nyo, 'di ba, merong pang mga dapat nyong i-delete. So pindutin nyo lang po yung yung parang eraser. Pagkatapos, i-adjust nyo po yung sizes. Wait lang po guys, punta muna tayo sa sa pen kasi naglo-loading pa pala yun kanina. So yan guys, nakikita nyo medyo yung iba kong part ng kinukuha nating photo ay wala pang pula. Kaya lagyan natin ng pula. Okay? So palitin natin yung size ng natin para hindi malaki yung para madali. Okay, yan po. Kailangan lang natin, wait lang. Pag nagkamali kayo guys, gamitin nyo lang yung undo sa taas. May dalawang arrow. Kikita nyo naman po yun. Okay, so yan po. Click lang po. Ipula mo lang po lahat yung mga gusto mong kunin na photo. Yan po. So pag okay na po lahat guys, medyo medyo matagal to pag meron kayong kukunin talagang mga photo na madami. So yan po mga kasunggab. Kung gusto niyo pong mag-delete, tanggalin yung yung sumobrang pula, pindutin niyo lang po yung parang eraser sa gitna, sa baba. Okay? Tapos adjust niyo rin po yung laki ng ng or size niya para hindi masyadong malaki yung nababawas. Ayan po, maliit na. Tapos pwede niyo pong i-zoom para madali. Ganun. Zoom nyo lang po. Tapos tanggalin nyo lang po yung mga sumusobra. Yan. To. Ayusin nyo pa talagang ng mga ganda. Ngayon guys, pag tapos na yung mapula lahat at maayos na yung pagkatanggal ng mga sumubrang pula, click nyo lang po yung save. Yan po, naglo-loading na po siya. So yan po guys, yun yung makikita. So hindi po siya masyadong maayos yung pagka-cut kasi medyo mas pinadali ko lang kasi naglalag yung cellphone ko. So kayo na lang po yung bahala kung paano maayos talaga yung pag-cut out nyo. Nasa sa inyo na po yun. Okay, so pagkatapos nun, click nyo lang po rin ulit yung arrow sa taas, yung kulay puti, may arrow. So yan po guys, kusang lumalabas kasi ito kasi naka-online tayo. So X nyo lang po yun at saka click nyo ulit to kasi hindi pa na-click. Ayan po. Ngayon meron po kasi akong permission, so wala ito sa inyo. Yan po, lumabas na naman yung ba yan? So, yun na po yung lalabas guys. So wag niyo ba kasi yan, permission po yun sa cellphone ko. So yun na po. Pagkatapos nun, save nyo lang po. Tapos save on your device. Okay, so done. Pindutin nyo yung done. Lumabas na naman yung pindutin nyo lang po yung done. Ay, ulit-ulit tayo nito palaging lumalabas to So, just click done. Mga kasunggab, punta naman tayo sa
pick up. So, X nyo lang po yun at saka click nyo ulit to kasi hindi pa na-click. Ayun po. Ngayon, meron po kasi akong permission. So, hindi wala ito sa inyo. Yan po, lumabas na naman yung ano ba yan? So, yun na po yung lalabas guys. So, wag nyo ba kasi yan, permission po yun sa cellphone ko. So, yun na po. Pagkatapos nun, save nyo lang po. Tapos, save on your device. Okay, so done. Pindutin nyo yung done. Lumabas na naman yung Pindutin nyo lang po yung done. Ay, ulit-ulit tayo nito eh. Palaging lumalabas to eh. So, just click done. Mga kasonggab, punta naman tayo sa pick up. Okay, so punta tayo sa Pixelab. Ito yung Pixelab. Ito mga kasonggab. So ngayon, nababasa niyo ba yung confirmation? Ito yung unauto-save or last season available. Do you want to recover it? So ibig sabihin, ito po yung dati mong ginagawang thumbnail na hindi mo ba natapos. Okay? So dahil hindi ko na yun babalikan kasi tapos ko na po, i-cancel na po natin. Okay? So ngayon bago na to. Nandito po tayo sa new or default background ng thumbnail natin. So pwede po kayong mamili. Dito marami po yun. At saka kung gusto niyo yung sarili nyong projects, meron din po tayo sa My Projects. Kung meron na kayong mga sariling projects na nagawa. Okay? So dahil wala pa, gagawa tayo ng bago. Pili ako ng kahit na anong background dito. Dito sa baba. Wait lang Sample ito. Ayan. So guys, simple lang po yung gagawin nating thumbnail. At least meron tayong thumbnail na medyo maganda. Okay, ayan. Unang-una po, type nyo lang po double click nyo yung 3D text or text para makapagbago kayo ng text. Okay, yan po. Sample. Simple. Thumbnail. So, click nyo lang po yung okay mga kasonggab. Na-cancel po siya. Pasensya na. Ulit tayo ulit. Simple thumbnail. So, ayan po. Click nyo yung okay. So, ayan na po yung mga lalabas mga kasonggab. Pwede nyo po yung palitin yan. Adjust nyo lang po sa size. Pindutin nyo yung yung letter A para sa text. Ayan po. Hanapin nyo po yung size. Okay, ayan po yung size. Adjust nyo po siya para medyo mas lumilit-lit. So, ayan po. Ganun. Just check nyo po siya, guys. Tapos, kung gusto nyo pong palitan yung kulay, punta kayo sa color. Or bago punta muna kayo sa font style. Kung gusto nyo palitan ng font style, punta kayo sa font. Saan ba yung font na? O, ayan po. Marami po dito mga fonts. Merong fonts, my fonts, at saka recent. So, yung my fonts mga kasonggab, yun po yung mga fonts na ginawa mo. Or na, yung mga na-download mo ng mga fonts. At saka yung recent naman po mga kasonggab, yun po yung mga nagamit mo nung nakaraan. So, dito lang muna tayo sa mga fonts kasi mas marami dito. Kasi yun po yung mga standard or default fonts na nakasave, default font sa Pixelab. Okay, so ngayon guys, pili po kayo kung anong gusto niyo mga font. So yung pipiliin ko po ay itong Boston Traffic. Tingnan natin yung maganda. So click lang yung okay mga kasonggab. Ayan po. So simpleng thumbnail lang naman yung gagawin natin. Yun guys, kung gusto niyo baguhin yung color mga kasonggab, saan na ba yung color? Ayun. Ito po yung color mga kasonggab. Tapos ayun, kung gusto niyo yung color o gusto rin niyo yung gradient, pwede yung pindutin yung gradient. Tapos pili kayo kung ano yung gusto niyo.
So yan po guys, simple lang naman gagawin natin. Example lang naman to mga kasunggab. So yan lang muna gawin natin. O, click nyo yung check mga kasunggab. Tapos kung gusto niyo lagyan ng magkaroon ng 3D text. Wait lang maling napindot. 3D text. Okay, yan po mga kasunggab. Adjust nyo lang yung depth. Naka-depth 24 po siya. So pwede nyo adjust po yan mas paanoin pa. Ayan. So okay na yan. So ngayon lang po kasimple mga kasunggab. Ngayon lagay nyo naman po yung inedit natin sa yung photo na inedit natin sa PicArt. Okay, nakikita nyo ba yung plus sa taas? Puntahan nyo po yun. Click nyo lang. Tsaka punta tayo sa from gallery. Di ba? Kasi nakasave yung device yung inedit natin sa PicArt. So makikita po natin yun sa gallery. Recent po makikita. Okay, ayun na po. Nakita na natin. So click nyo lang po yun. So yan mga kasunggab. So click check nyo lang po. Ayan na po. Ganun. So mga kasunggab, meron po pala tayong nalilimutan. Unang-una nga po pala sa lahat, nakalimutan ko, pasensya po. So bago po nga pala kayo gumawa ng thumbnail, kailangan po muna iset nyo po yung size ng image nyo. Okay, so meron po tayong tinatawag na standard size or image size ng thumbnail natin. Hindi po to pwedeng magsobra o magkulang. Okay, so yung width ay 1280 at saka yung height lang yung papalitan natin. Okay, so meron pong standard yung height kasi thumbnail po ito eh. So 720 po yung standard mga kasunggab. Yan po yung standard. Hindi po yun pwedeng maglampas o bumaba. Okay, so nakalimutan ko lang po yun kanina. So bago po natin simulan, dapat sinisit muna natin yung size ng image natin para hindi na tayo mahirapang mag-adjust pag nandito na tayo sa paggawa o pag-edit ng thumbnail natin. Diba? So yan po. Diba? Ganun. So ngayon kung hindi nakikita yung sample thumbnail, pwede nyo pong i-edit dito yung dalawang box sa gilid. Ito. Pindutin nyo lang. Tsaka nakikita nyo yung mga walong tuldok sa gilid. Yun yung long press nyo. I-drag nyo pababa. Para ayan. Tawag pa nito? Mas mauna yung yung title mo. Kumbaga, maging second layer po. Ayan na ba? So, ngayon naman mga kasunggab, ano pa bang gusto? Kung gusto niyo pang lagyan ng sticker, kayo na bahala kung ano bang gusto niyo. Simple lang naman yung mga ginagawa ko eh. So, kung gusto niyo ng stickers, dito lang sa add stickers. Punta lang kayo sa stickers. Saka, pili kayo kung ano mga gusto niyo yung stickers na ilalagay niyo. Yan. Ganun. So, kayo na bahala mga kasunggab kung paano kayo gumawa ng Basta at least na isturo ko sa inyo kung paano gumawa ng simpleng thumbnail. Kayo nang bahala kung anong mga gusto niyo lalagay pa dyan. Basta yung sa akin, simple lang. So, ayan mga kasunggab. Ilalagay ko rin po mga kasunggab yung yung mga nagawa kong thumbnail para mas medyo mayroon ako mapakita or mga sample na mga thumbnail na nagawa ko. So punta tayo sa photos. So yung mga nagawa ko mga thumbnail mga kasunggab, magkikita po yun sa Pixelab. Hanapin natin sa Pixelab. Mukhang wala na yata Pixelab ko. Camera, or Pixelab. Asan na yung Pixelab ko? Kasunggab na wala yung Pixelab ko. Pasensya na. So ito na lang. Ito mga kasunggab, ito yung nagawa kong Ayan po.
So, di ba? Pwede niyo po yung adjust niyan, palitin. So, yan po. So, mga kasunggaw, ilalagay ko na rin po dito yung mga yung mga ginamit ko. Kung anong ginamit ko sa pag-edit, lalagay ko na rin po. Gamit ko kung paano ko na-edit yung thumbnail na ito. So, ilalagay ko lang po. So, ayan po. Ito po yun. Yung Pixelab. Check nyo lang po. Tsaka palitin ko lang. So, para at least meron. Ay. Yun mga kasunggab, para hindi na magulo yung yung mga na-edit nyo. Pwede nyo pong i-lock nyo lang po. So, nakikita nyo yung yung kandado. Yun, lock nyo lang po para di na magulo. Yun. So, ito po isa po sa mga ginamit ko, yung Pixelab. So, yan po. Lalagay ko lang po. Sunod, yung PicArt. So, ayan. So, yung huli po mga kasunggab, yung White Studio. Ingay ng manok. Wala na. Tago mga kasunggab. Kuha tayo ulit. So yan guys, lock nyo lang po lahat para hindi magulo. Delete natin yung isa. So lock nyo lang po. Yan na po mga kasunggab. Tapos na po yung yung thumbnail ko, o yung simple thumbnail na ginawa ko. So sana po mga kasunggab nagustuhan nyo at naintindihan nyo po sa simpleng explanation na ginawa ko. Salamat po sa panonood. So ayan mga kasunggab, bakit ko sinali yung White Studio sa pag-edit ng thumbnail, kasi kailangan po siya. Dito po natin siya i-upload yung thumbnail natin sa White Studio. So punta po tayo sa White Studio mga kasunggab. So yun po, dito na tayo sa White Studio.
Ay, malulubat na ako. So yun po, pipili lang po kayo kung anong video yung papalitan nyo yung thumbnail. Okay? Sample, ito yung Pulobe short film. Click nyo lang po yung video. Tsaka click nyo yung pencil sa taas. Tsaka click nyo yung edit thumbnail. Tapos click nyo yung chance para mapalitan yung thumbnail. Kasi yung mga current thumbnail po sa ano, nakikita nyo yan, yung tatlo, di ba, sa baba. Yun yung mga pwedeng gawin ni YouTube kapag hindi kayo gumawa ng bago nyong thumbnail o yung ginawa nyo lang thumbnail. Kaya mas maganda yung gagawa kayo ng thumbnail nyo para kayo yung mismo yung maglalagay. Okay, so click nyo lang yung chance. Tapos ayan, makikita niyo po yan dito or punta kayo dun sa kung saan yung ginawa niyo yung mga thumbnail nyo. Wait lang, hindi ko makita. So, ito lang muna yung pipiliin ko sa Pixelab ko, mga kasonggab. So, pipiliin ko lang ulit yung kung ano yung nasa thumbnail doon kasi hindi ko pwedeng balitan. Pero, ganito yung pagpili, mga kasonggab. So, ito lang ulit yung pipiliin ko kasi yun naman yung thumbnail ko doon. Okay, click mo lang din yung thumbnail na yan. Tapos yan na po yung lalabas. So, click nyo lang yung select, mga kasonggab. Tapos, katapos nun, nakikita nyo yung save. Save nyo lang po. So, dahil nakikita nyo hindi pa parang hindi pa naka-highlight yung save. Pwedeng lang kasi, so, click nyo lang yung title. Tapos, parang i-edit nyo lang yung title para ma-click, para continuous para ma-save. Diba? Nakaano na yung save highlight, parang pwede nang ma-save. So, save nyo lang po yun, mga kasonggab. Ayan na po. So, okay na po, mga kasonggab, yung thumbnail. Kaya, yun po, mga kasonggab, ganun po kahalaga yung YT Studio. Dito po kayo pwedeng maglagay ng thumbnail, magbago ng thumbnail. Kung pwede nyo pang i-edit yung mga titles, tags, or kahit ano pa na gusto nyo i-edit sa YT Studio. So, yun lang po, mga kasonggab. So ayun mga kasunggab, sana po nagustuhan nyo po yung napanood yung video at natulungan ko po kayo kung paano gumawa ng thumbnail. At sana po nasiyahan kayo sa panonood. At kung nagustuhan nyo po to at naintindihan nyo po kung ano yung napanood nyo, huwag nyo pong kalilimutang i-like, i-subscribe, at saka mag-comment na rin po kayo sa baba para naman sa mga bago kong videos, ma-update po kayo sa mga bago kong gagawing tutorials or any vlogs na gusto kong gawin na kaya kong gawin. Okay, so mag-comment lang po kayo sa baba, huwag nyo po yung kalilimutan. At saka mag-subscribe ulit po. Ulit-ulit ko pong gawin yon para at least, para naman po sa mga bagong YouTuber na katulad ko, makipagtulungan po tayo. Tulong-tulong po tayo pataas. Okay, so yun lang po guys. Salamat po sa time at saka busy po sa inyong mga tahanan dahil naka-quarantine pa po tayo ngayon. Salamat po sa panonood. Good day. Have a good day. Good luck and be safe. Okay, bye-bye.